Magandang gabi mga ka-Swertres. Again, welcome po sa ating channel, Swertres Cebu TV. Okay? So, kumusta mo mga ka-Swertres, no? Ito ang combinations na, no? So, mga ka-Swertres, 9 PM result is 077, no? So, medyo daghan ang bidding ang resulta karon mga ka-Swertres, no? So, inahinila sa taong patada sa taong combinations tungod kay halos nagawas is bidding mga ka-Swertres. Okay? So is more gini atong kompetensya is ang bidding mga ka-Swertres. So nabalik po na sila sa guide na pod. Okay? So mga ka-Swertres, ang ato ang tutorial karon is response nino kay sa usa nato na subscriber o viewers na si Haji Roll Kambing, na ang iyang tanong, no, iyang pangutana mga ka-Swertres ay yung in-upload natin na video tutorial paano makuha ang target combinations sa 3D Lotto and STL. Okay? So nasa'y gihatag, no, ang iyang pangutana is maghatag na tawag na example. Okay? So muna siya mga ka-Swertres, no, maghatag lang nga example. Okay? So mga ka-Swertres, no, sa mga baguhay lang din na mga ka-Swertres, no, pwede kayo ning gamiton mga ka-Swertres para makuha mo og target combinations, no, and sa tulo lang kakombi pwede na mo makadaog og target, pwede niyo makuha ang target. Okay? For example, atong gamiton ang gihatan niya na combinations na sa 970. Okay? 970 mga ka-Swertres. Again, balik ko na ako mga ka-Swertres, ang trick during the pita, no, sa pagkuha sa possible target combinations, no, mag-una ang second highest digit. Okay? Ang ikaduha na dako na digit which is 7. Okay? 7. Sunod ang highest which is 9. Sunod ay 0. Okay? Muna siya una. Dapat sa una pa lang mga ka-Swertres, no, dapat dili ka masayop kay maglaking tani sa ikatulo. Okay? Ang ikaduha is reverse. Ang ikatulo is muna to ang lock niya mga ka-Swertres. So ang ikaduha muna ang reverse 097. 097. Ang ikatulo mga ka-Swertres, ito na po yung lock niya, no, which is mag-una na ang highest digit which is 9. Ito lang gamit ng black ay murag hanap ng atong blue na pentel pen. So una ang 9, sunod po yung 7, last is 0 mga ka-Swertres. Okay? So muna siya ang lock mga ka-Swertres. Muna akong giingon sa inyo ha, na dapat sa una pa lang na combinations is di na mo masayop mga ka-Swertres, no, tungod kay maglocking na mo sa last combinations. Okay? So hatag other example mga ka-Swertres. So for example, bisag unsa na combinations na ani yung mga ka-Swertres, ang process same lang gihapon, no, bisag na mo'y combinations din na 396 for example. Okay? So ang pagbuhat ani sa possible target combinations is maguna same lang gihapon, maguna ang second digit katong ikaduha na taas na digit, no, second highest digit. Okay? Which is size. Magsunod ang highest digit katong dako na digit which is 9. Okay? 9 kasunod na ang 3. First kombi nato. Ikaduha na kombi ang reverse 396. Ang ikatulo na combinations mga ka-Swertres, ito na po yung lock niya, no, which is yung mauna na is yung highest digit na which is 9, kasunod na si size,
ang second, tapos ang ikatulo, no? 963. So sa pamaagi ani mga ka-swertres, pwede ka mo tawag og target mga ka-swertres. Okay? Bisag unsa na combinations na mga ka-swertres, same lang gihapon ang process. Okay? So muna siya, no? I hope na natubag na ko imong pangutana. No, Sir Haji Rol Kambini, shout out sa user. Okay? So muna siya mga ka-swertres ang atong sound pagkuha sa possible target combinations. And ka-swertres, no? Kung ganahan niyo i-apply ang ato ang TBT guide, no? Sa ganahan lang mga ka-swertres, no? Ako tan i-share sa inyo para sa dako mo kasukuran sa inyong combinations mga ka-swertres. Okay? Kung atong i-apply ang ato ang TT guide, no? TBT guide. Okay? So mga ka-swertres panangalitan, no? Ayaw magkalimutan sa mga baguhay lang din ha. Ang kining TT guide na to mga ka-swertres. Okay? Kining TT na guide, no? Muni ang day to day, no? Day to day, which is August 20. Muni ang pizza karon, no? Muni ang pizza karon, which is August 20. Kining usa ka T is di mo siyang date kinabukasan ka-swertres, no? Kinabukasan, ito po yung date para ining ugma mo sa pizza para ining ugma mga ka-swertres, no? Which is 21 ta ugma muna siya mga ka-swertres. Okay? Sa pamamagitan sa pamaagi ani mga ka-swertres, no? Kung namoy combinations, pwede kanyo ni gamito, no? Para namoy assurance kana nga kana yung combinations possible anang adlaw or sa next na day mga ka-swertres, no? For example lang ha, naamoy combinations na tawag ini 409. Okay? 409 example. Okay? Ang process same lang gihapon ang process ka-swertres ha. Same lang gihapon. Okay? Pag kini imong combinations mga ka-swertres, since pasok ka sa guide mga ka-swertres, tayain na siya mga ka-swertres, so kaya dako na siya og porsyento na possible imong combinations. Okay? Bisan og magdala ka og 1 din ha, ka-swertres, same process gihapon, tayain lang gihapon mga ka-swertres, no? Tayain lang gihapon. Okay? So sir, panalitan sir ang among combinations, no? Among combinations kay 419. Okay? 419. Tapos ang pizza kay pizza 7, no? Day to day atong ilahi ha. Ang pizza kay pizza 7, panalitan lang ha. Example, August 7 tapos August 8. Okay? So mao ni yung combinations mga ka-swertres. Okay? Ang process ani mga ka-swertres, again same lang gihapon ha, og same combinations. Okay? Muna siya mga combinations. Okay? So same lang gyapon imong process mga ka-swertres, no? Muna siya same lang gyapon imong process, no? So lang gyapon na siya mga ka-swertres. Okay? So sa sa dito di mga ka-swertres, no? Sa pizza city mga ka-swertres, okay? So same na gihapon mga ka-swertres. Okay? So kung ako ang patayaw na ni mga ka-swertres, no? Kung ang pizza karon ay pizza 7, mo ni akong combinations, mo tira ko ani na combinations mga ka-swertres, or mo taya ko ani na combinations,
adto ko ani mo taya sa alas 9 kini. Kung patayaon ko ni mga ka-shortress, motaya ko ani sa 9 PM draw. Okay? 9 PM draw. Naa siya 9 mga ka-shortress, no? Ang date niya kinabukasan. Mo na siya mga ka-shortress. Tayaan ko na siya sa alas 9. Okay? Mga ka-shortress. Kung ang kining combinations niya is 619 mga ka-shortress, panalitan 619 ang combinations, no? Tapos ang pizza is Pizza City mga ka-shortress. Kung ako ang patayaon ni mga ka-shortress, okay, tayaan ni nako sa 2 PM kini siya 2 PM mga ka-shortress. Okay, 2 PM and 9 PM only. Okay, 9 PM only mga ka-shortress. So muna siya ha. Ako lang din gi-share sa inyo mga ka-shortress, basta nga naman mo gamit ani mga ka-shortress, panasan mo assurance. Kung dili mo ganahan, ang i-follow nyo katura akong itulo sa inyo ha, unsay process, no, pagkuha sa possible target combinations. Okay, so muna siya mga ka-shortress ha, and I hope, no, na pangutanan nyo isa akong natubag mga ka-shortress. Okay, so good luck good luck sa to ang mga new computer. So sa kamo na magamit sa tong guide, no, sa kaantigo na mga ka-shortress, no, congrats and good luck sa inyo mga ka-shortress. Okay, so again mga ka-shortress na inyo kalimti pag-subscribe ang atong channel, no, tungod kay wala ta diri naghatag og combinations kundi naghatag ta og mga tutorial guide mga ka-shortress usaon pagkuha. Okay, so kanang may mga comment mga ka-shortress mga tanas tong guide, just comment down na lang, no, para matagaan nato tutorial response mga ka-shortress, para sa di lang ikaw, di lang siya ang makabalo mga ka-shortress, kundi tanan natong viewers and subscriber, labi na atong mga members mga ka-shortress, hindi kayo makahibalo mga ka-shortress. Okay, so muna siya mga ka-shortress, no, muna siya mga ka-shortress. So good luck and I hope na makadaog na mo target combinations mga ka-shortress.